Tingnan nyo ito mga espre, no? Yan, isa rin po yan sa mga lumang bahay. Dito po yan sa Alaminos City, Pangasinan. Although talagang sa banda dun makikita mo na may mga basag-basag na bahagi na. Pero ito, di ba? Ang ganda ng design niya. Pati yung mga ganun niya, yung parang mga bloke-bloke. Yun nga lang, hindi natin alam kung ano ba siya dati, kung binuksan ba dito dati at alam mo yun, ginawang opisina ng kung ano. Pero banda dito mga expert, tingnan nyo, makikita nyo sa bandang ayun o. Wait lang nga, may picture ayan o.